Bayan di katuningin ha, nalo isang mga apo. Kaya bawa naman to si Jaw. Kinsa, kanang ubang mga solid pa, kaya bawa na sa kahimtang sa mga sitwasyon sa mga apo man. Kaburi na kahibaw, sa nakahibaw, magwa ka hibaw, magwa ka sabot. Secret, agwa ka sabot. Tao. Ang siya kukuang. Kaya, minsan nagkaan og bugas. Ito nagama ko kuan. Ito ni pipino pa os kolesterol. Mangga, apple, butangan nila upan dahil. Nganta, butangan din limon sito. Mangod today ha, Ma'am Yuning Ayop. Good morning, ma'am. Kamusta? Mga antag ginagmayng kuan salad. Huwag ni Ma'am Cherry Ulrich. Nganta, ma'am. Gusto lang na kong tana. Ako muli o Alicia. Kung masunod adlaw, makaya na hamuli na ko. Kaya na mo gini-order na kasi katong taga-alis siya ako. Ni-order to na kuan suman. Sa pista sa Alicia. Sa karong umabot ng pista Senior Santa Ana. Sa among Santos sa Alicia. Kana si Jati order dyan na kada pista. Tungan ti jang account nga taga-alis siya ako. Murag ikaduha naka-time ni dyan na jang order na karon. Karong maabot na. Ispiras pohon. Sa una, doon ito klase sang order. Karon ni dyan dugangan. So doon naka-klase. Mga hatid ng pangandaman kay murag every year dyan na siya mo order na. Walang ang gagawin ng pebodaan nga na Pizza Hut o nakos kuan. Tapos among lugar. Danda tuning message na sa tuning message na si Bing Chato nangutana sa na sang message ni nga naba ko nakos kan Hawaii. Nakos kan Hawaii karon pero sugad daw nakos kan Hawaii. Salamat kado si Mutig subaybay depod sa hangkuan kay titanaw diya sa mga video. Kaya nakapangutan naman kag naba ko kan Hawaii. Solid pants di po na siya ni Florami. Si Bing Chato. Nakakan Hawaii po na siya. Tigli-li depod na sa mga vlog kaya nakapangutan naman. Ma'am Bing nakos kan Hawaii. Kanang magama kong limugan kan Hawaii na nadangis kan Hawaii kay adto manas pati mai kuan adto mas pati mai daking na hanggang limugan ano mo ko pero dani og ako yung duties sa Isidro ako dani sa katong sigtanaw nga wa kasabot pasensya na mo kay ngano mo ta naman kasabot pa ka madiwa ka may mga bagong tagalilis ang pajag nga kalit lang magpangutana, kalit lang mag-PM, di na sila solid. Today, kumusta itong panahon karon? Dari, maglamdag na. Hapon, kalit-kalit o kuan. Sa Isidro gapon, magbaha, kalit o muhangin, lindahaw. Ito ang video gapon ito sa Isidro nga apaw na ag kanal tungod sa kakasig nga uwan dya babagay mga lasyo lang kasada dito padadong dita kaansa ta kalon dyan July 19 birthday deron sa pinaka best friend si Beng Parol. Happy birthday, Madam.
pagkata magkita ko ito madam, mas pakakamu alig buhol. Daman ka nagdi ko mo alig ka, puhon. Nagmangga mo na nagkamot eh. Abi na ko din ako makabalik og video sa payag. Kaya nawa ko itong kadawang video. Lahat ng video ko itong tubag ko sa mga apo. Bernice Huibis. Nawa, kalit. Kung ako video pala kadlaw. Balik na pod karon. Kamusta sa Manila, nila ni Upa Violet, Precious, tama na may ninawag, sa ba ni? Di ba japod lalim, kaning magtagapuhan, kay ako dakod sa kugapuhan, ang pagandan jud. Bayan di katong ningon hangin, nalo isang mga apo, kay bawa naman to si Jaw. Kinsa kana ubang mga sulid pa nakaibaw na sa kahimtang sa among sitwasyon sa mga apo man kaburi na kahibaw sa nakahibaw magwa ka hibaw magwa ka sabot secret tagwa ka sabot taw ang sa kukuan kaya minsan nagkaon og bugas. Ito nagama ko kuan kani pipino pa os kolesterol mangga apple butangan nila upan dahil nganta tanganin hag limon sito mangod today ha ma'am Yuning Ayop. Good morning ma'am, kamusta mga antag minagmay kuan salad ug ni Ma'am Cherry Ulrich. Ang tamam. Gusto lang ng utana. Ako muli og Alicia. Kung musunod adlaw, makaya na muli na ko. Kaya na mo gini-order na si katong taga Alicia ako. Ni-order to na og kuan suman. Sa pista sa Alicia sa karong umabot nga pista senior Santa Ana sa among Santos sa Alicia kana si Jati order dyan na kada pista tungan si dyan account nga taga Alicia ako wag ikaduhan na ka-time ni dyan na dyan order na karon umabot na ispiras pohon. Sa una, doon ito klase sang order, karoon nila ng ilugangan. So, doon nakaklase. Yung hatid ng pangandaman kay murag ibriyer, din na siya mo order na. Walang ang yung gagawa ng pebodaan nga. Nga na Pizza Hut o nakos kuan. Tapos among lugar. Then, dito yung message na sa tuning message na si Bing chato, mga tanas dyan na sang misis ni ingon nga naba ko nukos kan Hawaii. Nakos kan Hawaii karon pero sungad daw akos kan Hawaii. Salamat ka si mong tigsubaybay day pod sa hangkuan kay titanaw day ka sa mga video. Kaya nakapangutan naman kag naba kos kan Hawaii. Solid pants lip na siya ni Florami. Si Bing chato. Nakakan Hawaii pa na siya. Tigli-li, depod na sa mo ang vlog kay nakapangutan naman. Mambing nakos kan Hawaii.
kanang magama kog limugan kan Hawaii na nadanis kan Hawaii kay adto manas pati mai kuan adto mas pati mai daking na hang limugan alam ko pero dani og ako yung duties sa Isidro ra ako dani sa katong sigtanaw nga wa kasabot pasensya na mo kay ngano mo ta naman kag kasabot pa ka madiwa ka may mga bagong tagalilis ang pajag nga kalit lang magpangutana kalit lang magpiim di na sila solid today kumusta itong panahon karon dari maglamdag na gahapon kalit-kalit og kuan sa Isidro gapon baha kalit og muhangin lindahaw mo to ang video gapon to sa Isidro nga apaw na og kanal tungod sa kakasug nga uwan sa babaday mga lasyo lang kasada dito padadon dito kaansa ta kalon diay July 19 birthday deron sa pinaka best friend si Beng Parol. Happy birthday madam. Mas pagkatama kita ko to madam mas pakakamo alig buhol. Daman ka nagdi ko mo ari ka puhon. Nagmanggap na nagkamot eh. Abi na ko din ako makabalik og video sa payag kay nawa ko itong adlawan video last ng video ko itong tubag ko sa mga apo Bernice Huibis nawa kalit kung ako video pala kadlaw balik na pod karon kamusta sa Manila nila ni Papa Violet Precious kaman may ninawag sa bani kaptod po ito ang istorya kay naan sa mga cellphone nagdaat-daat man bayan tos apuhan og apo ako dako ko sang apuhan nang sakit jud sang buot sa una Bisan kasaban ko sa apuhan, makasa ko ginagmay, inom ko sa apuhan. Wala ito si mga mahanong inahan. Kaya ako lagi nagandan ko apuhan, nawa ko kilira sa apuhan, katong taliwan na. Kaya ako dito na buwag. Kita makasaban dito. Hindi tayo pwede makasabaan ta, wala tayo sa ginagmay, kay labi po apuhan sa una, higpitan, hindi pwede maglakaw-lakaw, eskwela, natiman ka dito sa baon, pinustan, nilabhan, ligoon pa, hinisuan po dito lubi sa una, mga eskwela, kaya taas ko na buhok, pinatagas ko na buhok, sudlon, Sabado Domingo, pakatugon, mapalis, hindi pwede makalakaw-lakaw, nga ko kahigpit sa lulag-lulo sa una. Kaya makasa ko ginagmay, hindi ko kulay dito sa imong inahan ng amahan. Nga na, bisan pag isa ka, kuhan man ang maramdam na kanang mga apo. Huwag sa pudkalalim nga mudak o apuhan. Kaya ang danan sa una, labman sinaghang apuhan. Sakad pagkawasang apuhan mo ito nga. First time kong langyaw, Cagayan, yaban ko sa dyan nga isuon ni nanay. Paghaman og 1 year,
Kay muti pagkabuag din na sa apuhan sa una. Nga nawa ang apuhan. Mo nang ang katumingan nga makomment niya nga pinangga ko na sa mga apo. Kay apuhan po ko nagdako. Nang mapil po na hagyan sa kusang apuhan sa una. Inin po ito mamangay sa una nga. Muli ko sa pamilya sa una. Di pa man namang bay sa pamilya sa una ito panas pungtod. Magkaraang bay nga nagiba pagmitang. Ila kong awadyon. Kay anak ko na kong hiyong. Katong hiyong mo ito yung lululo. Mo ito kalibin sa hang lula. Mo ito pinangga ko na ito. Sayang gusto. Limang kag sa unang ako pa'y sakop. Ito mo sa di. Huwag tingkuti, gaman ko kuti. Huwag ting tabanog, gaman po kong tabanog. Huwag katong karang. Kailan mo kasi karang atong mo tungtong sa katong himong kawayan. Himuan ko. Nasa lagi dua sa mga lagi sa una, pilan ko. Kung makadua magaling ko sa Sabado Domingo, na imusong mga parintira. Tug una. Magpaniod to. Hindi ko makalipat sa una, nagkasabado, maligo, mangisog, lubi, sudlo, naghango. Kay ako daan sa una, gamay pa ko taas, na ko buhok. Pwede ko kasuway, o niyagbo. Puro tag-asang buhok na pa'y bangs. Malagi to, higpit. Sa itong pagkawasang lula, di pa lalim mo nagtabunan ko juta. Unang anhang mga puro, mapunay lang batigan mo sa mesa jok suryahan. Anak ko ka paano sang apuhan. Maramdaman po na sang mga apo nga, di lalim mo. Tapos bilitaw si Herlin, minus lang duha nga. Dari nanay, dagko na sila. Dagko na lagi sila, ako lang sa una. Dagko na po ko pagka kuan po, sakit. Pagwantahon, taman sa mahimo. Managi ay karong si Manaha. Pagkauli na po ko, ato na po ko sang pajag magtikaw-tikaw. Kaya na ulit ito, nakagidawat ng order para nalaman makasib sa pangbaon sa baon nga gagmayng kwarta, baon sa sidan, sa ilang kinahanglanon. Mutong masalamat po dako itong niagi, nakakuha ko kita man siguro mo katong bugas, guyanda mo katong Milo o kuan, nakasibsib ko. Salamat kadyo. Dapat ta makapapaw og mong grasya. Kaya nakasure ka na mo. Sib na po kutudaan para rong si Manaha. At sa kung makareceive po ko sa hang order. Pagkapagtabang itong order, kay bali man itong hang order o tulo ka klase. 50 ka buok nga budbud, 50 ka buok nga sumantamis, o 50 ka bulanghoy, di mamudod po ito. Makasave na po ko dito. Salamat ka po sa nag-order. Salamat nitong tanan. Tanan. May pasagyog. Labang pasalamatan, naglabaw makagahon. Kasi sa ito'y siya nagmugna nga kanang ako malaing order. Ako na mo pahinungod, mo share sa ilang mga grasya. Mugna po ito sa itong labang makagahon. Kita laman ta sa adlaw sa sunod na lakang tuod ay katong lingon nga hawa na kuno ko YouTube kay wa kuno ko angay. Okay na po, salamat bisan sa ni magpahawa kay way mabuot kay nakoy kaugalingang pajagman. Di ka makapalayas na kay nakoy payag, sariling payag sa ang payag kay bo na mag sa meaning sa payag. Bye-bye. God bless you all. Amping mong tanan.